Tanong ni Abakita Nehemia, pag walang experience po at gagawa ka ng account sa OLJ, ano po bang ilalagay sa skill set summary? Before, ganyan ako. Lagay lang ako ng lagay kung ano maisip ko. Kaya wala ako nakukuha ng client. Kasi gumagaya lang ako sa iba. Gaya-gaya ko. Nakita ko sa profile niya noon. Kunwari, ni Caris. Nakita ko sa profile niya, may ganon. Lagay ako, copy. So, niya sabi, meron daw email management. Naglagay ako, calendar. Nilagay ko lahat ng mga sa tingin ko, pwede ko ilagay. However, kapag ganon, kunwari, nagka-interest sa'yo client, nag-message sa'yo, interviewing ka. Sa tingin mo, may masasagot ka. Di ba? Sa tingin mo, pag in-interview ka, hindi ka kakabahan. Parang, hindi ka ba mapapaisip, teka, masasagot ko kaya yung mga interview? Ano kaya itatanong sa interview? Malamang may relation yon dun sa skills na pinrovide mo, di ba? So, for me, mas nagwo-work yung alam mo yung skills na sabihin na natin kumapi ka sa ibang virtual assistant, nilagay mo sa profile mo. Pero, make sure na i-research mo at aralin kung ano yung skills na yon. Kahit basic. Sabihin na natin email management. Aralin mo, ganito pala email management. Okay, so kung sakaling ma-interview ako, alam ko pag tinanong ako, email management ay ganito. Pag ma-manage ng emails, pag-sort, pag-labels, and so on and so forth. Yun yung mga sinasabi ko na marami kasing skills about virtual assistant. You can learn as many skills as you can, kahit nga 5 to 6 lang. Basta make sure na yung ilalagay mo na yun sa profile mo, kahit newbie ka, ay alam mo. I-apply mo rin yung idea na to kahit sa online job sites. Kasi ganyan din yung tinuro ko sa Upwork. And mostly ng mga sumunod, based on sa mga comments, na-approve sila sa Upwork. Hindi kasi ako nag-apply sa OLJ, pasensya na. So sa Upwork sila na-approve, tapos nakakahanap sila ng client. So, yun yung idea na tinuro ko. Sana mag-work din yun sa'yo. Okay? Oy, Ma'am Shikaris, ko okay lang kasi may matanong ako. Ilan ang client mo ngayon? Isa lang po. Ay, isa lang. Hindi ka na naghahanap ng isa pang client, ganyan. Kasi sabi ko, hindi pa naman ako ganyan ka-experience. Sabi ko, focus lang muna ako sa kanya. Tsaka ang daming area kasi na natututunan ko. Bitrix. Ngayon ko lang natutunan. Ako niya sa automation. Na wala akong alam-alam. Talaga, ang tagal ko siya, parang isang linggo ko siyang tinatry. Trial and error lang. Tapos mga terminologies, wala din akong kaalam-alam. So talagang search lang. Tapos ngayon, naano niya sa akin yung paggawa ng landing page sa Wix. Wala din akong kaalam-alam. Either pag-aaralan ko siya or mag-hire na lang siya. Sabi ko parang yung landing page siya hindi ko talaga kayang gawin. Pero yung mga pwedeng gawin sa Canva, yun nagagawa ko like yung business card niya. Tapos mahilig kasi siya sa mga fun activities. So gusto niya i-prepare yung kapag may bagong employees, may mga welcome messages. Nakapag-close ng account, kailangan may mga congratulations messages. So kailangan gumawa ako nun sa Canva. Tapos mga vision board. Ako personally, pinagawa niya ang vision board. Nakita niya short term. So, tanong niya, asan yung, gusto mo pala magkaroon ng sarili mong bahay, ba't wala yung sa vision board mo? Gawa na naman ako ng panibay. So, ang niya, short term. Ito, ayan, ganyan. Naluma na nga, hindi ko na nga nasabit eh. So, ngayon kasi parang, katulad yan, ang pasok ko sa kanya, 11 p.m. to 6 a.m. So, parang hindi ko kaya kumuha ng another client. Siguro, aralin ko muna lahat ng sa kanya. Lalo na wala akong alam sa insurance industry siya. So, talagang aral muna. Oo. Okay. Pag kumuha na another client. Sabagay. Si Caris ang isang perfect example na pagiging virtual assistant kasi ganun siya. Wala kang specific na gagawin. Pero minsan may mga clients na i-assign sa'yo puro ganun, paulit-ulit. Pero yung sa'yo, ang ganda kasi hinahayaan ka ng client mo mag-grow. At lahat ng mga pwede niyang task na ibabato niya sa'yo. Diba? Yun, ganun po yung isang virtual assistant. So, hindi po talaga kayo mauubusan ng gagawin as virtual assistant, lalo na pag ganyan ang client mo na talagang lahat pwedeng ibato sa'yo. Wala, nakakatuwa kasi matututo ka talaga dyan. So, I'm glad na na-explore mo halos lahat. Nandun maging SMM ka, graphic designer ka, bookkeeper ka. Parang Jack of all trades talaga pag VA eh. Yun ang nakakatawa nun. Hi, Mel! Wow, kamusta? Kamusta? Ayan, nakarelate kasi ako kay Mami Caris, kaya nag-on cam ako. Oh, kasi sige, general share. VA
VA din ako. So, parang narinig ko yung sabi ni Ma'am Sheena na jack of all trades. Kasi at the beginning, parang lang si client, bato ng task at the beginning. Kasi nga, parang actually relationship coach siya sa Australia. So gusto ko lang ding banggitin na ang ganda lang din kasi ng kultura ng mga Australians, na very appreciative sila sa trabaho mo. And hindi ko kasi nakuha yun nung nag-work ako dito sa atin. So parang, alam mo niyo yung binibigay mo na lahat, pero hindi pa enough sa kanila. Pag Pilipino, hindi ko naman sinasabi na lahat, no? But kasi most ng na naging work ko dito sa atin, ganun. So parang ako, bago sa akin yung masyadong appreciative tong boss ko ngayon. Parang, wow, ang sarap-sarap naman, nakaka-inspire naman mag-work, ganyan. Oo. Ano pa lang ako, imagine 1 month pa lang ako. Pero sabi ko nga, so far, so good naman. And at the beginning, medyo nangangapa pa. Kasi actually, nanggaling ako dito sa company na to, yung pinag-applyan ko na minimension ko earlier. Hindi siya agency kasi, pero Australian company din siya na meron na silang VIP member. Tapos naghahanap na sila ng mga VAs. So, ititrain ka nila for 5 days and then pag na-hire ka kasi, ititrain ka tapos i-hand over ka na sa clients. Yun, nainganyo talaga ako. Tapos parang sabi ko nga kahit wala pang kasiguraduhan, mag-build na ako ng computer ko. Talagang pinursige ko talaga kahit na hindi pa ako sure na matatanggap ako. Ginawa namin ng paraan yung computer kasi sabi ko nga, pag nandyan na yan, kailangan pagtrabahuhan ko na. Ano nang magagawa ko, diba? So yun, nung natanggap ako, hand over kay client, ganyan, very siya kasi, very understanding and appreciative. So hindi ako nahirapan talaga. Tapos the fact na relationship coach pa yung naging client ko is yung plus factor pa yun eh. Kasi interested din ako dun sa field. So yun nga, kaka 1 month ko lang sa kanya. Tapos during our meeting, nung sinabi niya, 1 month na daw ako, ganyan. So ang ganda ng mga sinasabi niya, tapos i-forward niya daw yung evaluation ko dun sa company. Binigyan niya ako agad ng raise dun sa rate ko. Kaya nagulat din ako kasi hindi ko rin talaga ina-expect na ganun. Kasi knowing na dun sa mga VAs din under the same company, hindi naman daw talaga usually ginagawa ng clients yon. So gusto ko lang ding sabihin na nung nag-training din ako, yung mga tools na gamit dun sa training is hindi rin yun ginamit dun sa actual client. So, ang isang napaka-importanting quality din dapat ng general VA is yung being resourceful. Kasi from dalawang tools na ginamit namin sa training, which is hindi ko nga nagamit dun sa client kasi meron na siyang subscription sa ibang platforms. Talagang nag-research lang ako, YouTube, Google, kung paano talaga siya i-navigate, kung paano yung system. Tapos nagtatanong din ako sa kanya since siya yung mas may experience na with using the platform. So yun, very open naman siya pag may hindi ako alam. Pero bago ako magtanong, nagre-research muna ako. Pagka talagang hindi ko na alam, tsaka lang ako nagtatanong sa kanya. So yun, very appreciative talaga siya. Yun talaga yung pinagpapasalamat ko. Kasi actually kakapanganak ko lang. I have a 5-month-old baby. Nung nag-apply ako, 3 months pa lang siya. So yung process kasi ng application, inabutan ako ng holiday ng December. So January pa ako nagsimulang mag-interview. So yun, ang masasabi ko lang dun sa mga iba na gustong mag-VA, research, yun talaga, importante, research yung company na a-applyan mo, tapos yung possible na clients, kung meron ka ng hint na ano yung specialization ng client mo, tsaka lakas na loob, kasi usually, kasi pag may nakaalam na nag-VA na ako ngayon, parang ang usual na sinasabi nila, naku, ilang interviews ba yan? Kasi dun ako kinakabahan eh. So parang ang lagi nilang nagiging hindrance dun sa application nila is yung kaba nila towards the interview. Pero sa totoo lang, tayo lang naman talagang mga Pilipino yung may pakailam sa grammar. Totoo. Although communication graduate ako, kaya lang ang sinasabi ko nga po, hindi naman po perfect din yung ibang lahi dun sa grammar nila. As long as marunong ka makipag-communicate, marunong kang umintindi ng instructions nila, walang kaso sa kanila yung pronunciation, walang kaso yung grammar. May grammar din naman na ngayon, di ba? Sobrang swerte nga ngayon kasi ang dami mo ng mga tools, mga extensions, di ba, na pwedeng magamit sa Google na makakatulong sa'yo as a VA. So lang talaga sa una, lakas ng loob at saka yung determination mo mag-push through dun sa application. Kasi kung hindi ka mag-start, wala naman talaga mangyayari pag di ka mag-start. At isa pa, nire-record ko yung call. Pero humingi ako ng permission Nire-record ko yung call kasi hindi naman lahat nung nabanggit sa interview natatandaan ko eh. So sabi ko sa kanya, client, is it
kapag nagmi-meeting na kami, kunwari discovery call, sabihin ko, client, is it okay if I will record this call so that I can easily go back in case I miss something? Silent listener and wannabe VA, advisable po ba ang paid courses or pares din naman ang matututunan sa YouTube? Madami po kasi tips and training. Kagaya po nung nasa YouTube channel po ninyo, Mishina, very helpful. Salamat. Salamat din po. Para sa akin, nagsimula ako sa free. Okay, nagsimula ako, wala naman mga courses before, 13 years ago. So for me, yun lang yung pwede ko talagang resources na magamit, di ba? YouTube, Google, ganyan. Kung para sa'yo, enough naman yun, tapos pa-practicein mo pa, okay na yun. Ngayon, kung gusto mo ng parang tutok, gusto mo ng merong group na, kumbaga merong coach na mag-guide sa'yo, or gusto mo yung may mga list na talaga, eto na lahat ng pag-aaralan mo, kaysa pa isa-isa ng paghahanap sa YouTube, pwede naman yun, lalo na kung afford mo. Okay, nasa sa'yo pa rin yun. Kasi yung iba naman nakakakuha ng clients, kagaya ng mga nagsalita kanina, nakakuha naman sila ng clients na kahit free lang yung resources nila sa YouTube, sa channel natin, sa playlist natin. Pero kung sa tingin mo, hindi pa yun enough at afford mo, walang masama kung magte-take ka ng paid courses. Kasi ngayon, nagte-take na rin ako ng mga paid courses, pero not about VA, about pag gusto ko mag-upskill or gusto kong kagaya nung sa seduction marketing, tinake ko siya kasi alam ko makakatulong siya talaga sa akin. So, nag-invest ako sa ganun. Okay, hindi siya expense, it's an investment. Kung sa tingin mo, kailangan mo ng tulong ng isang coach, walang masamang mag-take ng course. Okay? Sabi ni Trish, hi Ma'am Shishina, question lang po, if okay lang ba mag-follow up kay prospect client after the interview? Yes na yes. Kasi follow up, ano ba sabi ni Coach Saraya? Follow up is equal to sales. Kasi ako yung mga clients ko kadalasan sa follow up ko sila nakukuha. So yes, pwede mag-follow up. Wala naman po masama. Wala ka rin naman intensyon na masama kundi mag-check lang kung baka mamaya kasi nakalimutan lang niya, 'di ba? Malay mo natabunan lang yung email mo. So ask. There's no harm in asking. And isa rin yan sa natutunan ko sa client ko. Just ask. Yan. Dadating kayo sa point ang poproblemahin nyo na alam ko makikita ko to pero hindi to kayabangan na. Dadating sa point na mamumroblema ka, paano ka tatanggi. Kasi hindi to kayabangan. Pero dumadating talaga sa point ng mga freelancers na matatagal na. Yung kailangan mo rin tumanggi dahil masyado ng maraming client ang kumukontak sa'yo. It's another issue na pinagdaanan ko recently. Kasi mahihain ako tumanggi. So, syempre, pag tanggap ka ng tanggap, maapektuhan ka. Dahil matatambakan ka ng trabaho, maapektuhan din yung quality of work mo. Kasi akala mo lang maganda dahil, may offer to. Hala, pera yun, dami opportunities yun. Pero pag tanggap ka ng tanggap, hindi rin pala healthy for you. Kasi isip ka rin ng isip Tapos maapektuhan yung time mo with your family, with yourself, yung quality nga ng trabaho. Diba? So, kailangan mo ring mag-no. Say no din. I apologize, I can't handle, I won't be able to accept your offer anymore. If you want, I can refer you to someone else. That's another help, diba? You can refer the person to someone else. Or, kung okay naman na, kunwari, i-reschedule mo kasi after a month, kunwari, matatapos sa isang trabaho mo, pwede yun. Kung willing sila mag-wait. Pero kung sa tingin mo, hindi na talaga, then learn to say no. Yay! Thank you, everyone! Thank you for joining. Right, bye-bye, everyone! Thank you! So, for me, mas nagwo-work yung alam mo yung skills na sabihin na natin kumapi ka sa ibang virtual assistant, ilagay mo sa profile mo. Pero, make sure na i-research mo at aralin kung ano yung skills na yon. Kahit basic. So, parang hindi ko kaya kumuha ng another client. Siguro aralin ko muna lahat ng sa kanya. Lalo na wala akong alam sa insurance industry siya. So, talagang aral mo na. Oo. Okay. Bago kumuha ng another client. Sabagay. Kasi most ng na naging work ko dito sa atin, ganun. So, parang ako, bago sa akin yung masyadong appreciative tong boss ko ngayon. Parang, wow, ang sarap-sarap naman, nakaka-inspire naman mag-work, ganyan. Oo. So, yun, ang masasabi ko lang dun sa mga iba na gustong mag-VA, research, yun talaga, importante, research yung company na a-applyan mo, tapos yung possible na clients, kung meron ka ng hint na ano yung specialization ng client mo. Ngayon, kung gusto mo ng parang tutok, gusto mo ng
merong group na, kumbaga merong coach na mag-guide sa'yo, or gusto mo yung may mga list na talaga, ito na lahat ng pag-aaralan mo, kaysa pa isa-isa ng paghahanap sa YouTube, pwede naman yun, lalo na kung afford mo.